Welcome sa Panlasang Pinoy. Ngayon ay gagawa tayo ng embutido. Ito yung mga ingredients na gagamitin natin para sa dish na to. Giniling na baboy, carrot, red bell pepper, ito naman yung sibuyas, itlog, keso, raisins o pasas, sweet pickle relish, ground black pepper, asin, at ng Knorr liquid seasoning. Gagamit din tayo dito ng breadcrumbs at ng tubig. At nakikita nyo naman ngayon ang listahan ng mga ingredients, kasama ang sukat ng bawat isa. Kung handa na kayo, umpisa na natin to. Ilalagay lang natin yung giniling na baboy sa isang malaking bowl, ihalo na natin dito yung sibuyas, at pagkatapos ay isunod na natin dito yung carrots. Itong sibuyas, pati na rin itong carrots na ilalagay natin ngayon, ay pareho nating hiniwa ng maliliit na peraso. Ilagay na rin natin dito yung ating red bell pepper. Ganun din ang ginawa natin sa red bell pepper, hiniwa lang din natin ng maliliit. Pwede rin tayong gumamit dito ng green bell pepper. Ngayon naman ay ilagay na natin yung raisins. Kilala ito sa atin sa tawag na pasas. Ito naman yung ating sweet pickle relish. Etong sweet pickle relish, pati na rin yung raisin na nilagay natin kanina, ang nagbibigay ng tamis dito sa embutido. Ilagay na din natin dito yung keso. Ito yung sharp cheddar cheese na shredded. Ayan, at pagkatapos ay maglalagay lang tayo dito ng itlog. 2 pirasong itlog ang kailangan natin para sa recipe na to. At eto na yung pangalawang piraso. Ayan, at pagkatapos ay bahagya lang natin itong hahaluin. So hahaluin lang natin ito para magsama-sama lang yung mga ingredients. Pero may ilalagay pa kasi tayo ng mga ingredients dito, kaya pwede nating hindi ito haluin ng mabuti. Ngayon ay maglalagay na tayo dito ng ating Knorr liquid seasoning. Gumagamit ako nito para mas maging malasa at masarap itong aking embutido. Marahil yung iba sa inyo hindi pa ito nasusubukan. Ang suggestion ko lang sana, subukan nyo to para malaman ninyo yung sinasabi ko. Ayan, at pagkatapos nating ilagay itong ating Knorr liquid seasoning, ay ilalagay na natin dito yung ground black pepper. At isunod na rin natin yung asin. Hahaluin lang natin ulit itong ating mixture. Sa paggawa ng embutido, importante talaga na gumamit tayo dito ng binder. Itong binder ay ingredient o ingredients na nakakatulong para hawakan o pagsamasamahin lahat ng mga ingredients na nandito. Katulad ng itlog, isang form ng binder yan. Ito namang nilalagay ko ngayon ay tinatawag natin na breadcrumbs. Itong breadcrumbs ay binder rin. Nakakatulong ito para pagsamasamahin lahat ng mga ingredients. Hahaluin lang natin ito uli. So ang gamit ko dito, yung una ko nilagay 1 cup na breadcrumbs. Haluin lang muna natin ito at tatansyahin lang natin. Kapag nahalo na natin mabuti at medyo basa pa, ibig sabihin yan, kailangan natin magdagdag ng breadcrumbs. At sa puntong to, gagawin natin yan. Ito na yung ating pangalawang cup ng breadcrumbs. Bukod sa breadcrumbs na nabibili natin sa tindahan, pwede tayong gumamit dito ng ordinaryong tinapay. Ilalagay lang natin sa food processor. So kung meron pa kayong natira dyang pandesal sa bahay o tasty bread, nako, pwede natin gamitin yan. At bukod sa paggamit ng food processor, pwede rin natin gawing manual yung ating proseso. Ngayong nahalo na natin mabuti itong mixture, kukuha lang tayo ng isang measuring cup. Ang gagawin natin ngayon ay magsuscoop lang tayo ng mixture. Ilagay lang natin dito sa measuring cup. At pagkatapos ay irarap na natin yan sa aluminum foil o yung aluminum sheet na kung tawagin. Ready na to. Kukuha lang tayo ng aluminum sheet at ilalagay lang natin dito. Pagkatapos, ilalagay natin sa bandang itaas na bahagi itong ating na-scoop na embutido mixture. Ngayon naman ay huhulmayin lang natin ito. Gagawin lang natin itong parang cylinder. Ayan, at pagkatapos nito, ibabalot na natin.
Kukunin natin yung itaas na bahagi nitong ating aluminum foil at dahan-dahan lang nating irorolyo ito pababa. Simpleng-simple lang tong prosesong to at kahit sino sigurado ako makakaya to. Umpisa na nating irolyo itong ating aluminum foil hanggang sa matakpan na natin yung mixture at pagkatapos ituturi lang natin hanggang sa dulo. At pagkatapos nito, kukunin lang natin yung isang bahagi nitong foil, ise-secure lang natin. Pipindutin lang natin at iikutin natin. Para nagbabalot lang tayo ng candy dito. Ayan, at gagawin din natin itong procedure na to dun sa kabilang bahagi. Ayan, at ang kagandahan dito, kung medyo concerned kayo na hindi pa intact yung ating mixture sa gitna, ang gagawin natin, itutuloy lang natin yung pag-ikot. Tingnan niyo. Habang iniikot natin kanina, 'di ba? Natutulak yung mixture papaloob at nagiging intact na ito. Ngayon, ready na itong ating embutido. Itutuloy lang natin itong step na to hanggang sa maubos na natin yung ating embutido mixture. Makakagawa tayo ng hanggang 10 embutido gamit ang recipe na to. Nako, tamang-tama to lalo na't ngayon magpapasko na. Pwedeng-pwede tong panghanda at pwede rin tong pangbenta para may extra tayo nakita, di ba? Ngayon naman ready na tayo para mag-steam. Nagpainit lang tayo ng tubig, so papakuluin lang natin yon. Ngayon naman nilalagay lang natin itong ating mga embutido pieces dito sa ating bamboo steamer. Ayan, 3 lang muna yung ilalagay ko dito sa unang layer. Pagkatapos ilalagay natin yung pangalawang layer ng ating bamboo steamer. At lagyan natin to uli ng ating mga embutido na nabalot na. Ayan, siguro mga siksikin lang natin ang 4. 3 lang yung ginawa natin dun sa baba kanina para may space pa sa steam para umangat dito sa second layer. Ayan, so since wala na tayong layer, ito yung last layer natin. Okay na lagyan ng 4. Yung mga natira, mamaya na natin lutuin yon. Takpan lang natin tong ating steamer. At ilagay na natin to dun sa ibabaw ng ating cooking pot para i-steam. Ready na tong tubig, kumukulo na. Paglagay natin itong ating bamboo steamer dito, mapapansin niyo yung steam, umaangat kaagad. Ngayon ay tutuloy lang natin ang pagluto dito o ang pag-steam dito ng 1 oras. Makalipas ang 1 oras, handa na itong ating embutido. Ang gagawin natin ngayon ay tatanggalin lang natin itong steamer. Ipapacool down lang natin itong embutido. Mas maganda kung i-refrigerate natin ito ng 3 oras. At pagkatapos, hihiwain lang natin ito into serving pieces. Ilalagay natin sa isang serving plate. At i-serve na natin. Ito na ang ating embutido. Tara, kain na tayo!